So hello guys, magandang hapon and welcome back to page Tricksters. So welcome back sa YouTube channel ko and welcome sa mga bagong viewers natin dyan. So kung bago ka lang sa YouTube channel ko, ini-invite kita. So page Tricksters. So kung gusto mo maging updated sa mga tutorial natin, so click mo yung subscribe and ring mo yung bell para ma-notify ka every time na may bago tayong video tutorial guys. So welcome sa page Tricksters. So update nga pala guys, meron na tayong 3.03k subscribers. So ayan, thank you sa mga suporta guys. So medyo minimal lang yung upload natin kasi medyo busy, pero still nakikita ko yung pag-support nyo sa YouTube channel natin. So tapos puso akong nagti-thank you sa inyo guys. So thank you and sana mag-grow pa tayo dito sa YouTube channel natin. So for today's video mga Tricksters, so ito, may bago tayong game booster na gagawin na aalamin. So sabay-sabay nating alamin tong game booster na to guys. So kaka-download ko lang siya kanina. Na-download ko lang siya kanina and then ang sabi is naka-premium na siya. So lahat ng features nito is naka-unlock na guys. So sabay-sabay nating alamin yung kung ano ba yung may bibigyan nito ni Game Booster Pro. So ayan, nakikita nyo. So ayon dun sa feedback, sobrang ganda ng feedback niya. So talagang nagiging smooth yung gameplay ng mga games na binuboost nitong Game Booster Pro. So tara, alamin natin guys. So ano pang hinihintay natin? Tara. LAKEY INSPIRED. Fight. So bago tayo mag-start mga Tricksters, so nandyan sa YouTube, nandyan sa description link yung download link para may download nyo tong Game Booster Pro natin. So nandyan sa description guys, so check nyo na lang. So ayan, so tara, start na tayo. So pag na-download nyo na, so click i-open nyo lang si Game Booster Pro. So ayan, so the perfect game experience. So makikita nyo naman agad yung get started, so click nyo lang yan guys. So pag click nyo yan, ayan, automatic i-analyze nyo na kung yung mga apps na meron ka, especially yung mga games. So ang nakalagay dyan is your games will be here soon. So ina-analyze nyo na, so kino-compile nyo na yung apps na hindi games sa mga games. So ganun yung ginagawa niya ngayon guys. So wait lang natin matapos yan. So ang maganda dito sa Game Booster Pro natin guys is lahat nga ng features niya is naka-unlock na gaya ng nasabi ko kanina. So ito yung actually may mga experimental features pa to, like yung FPS. Pwede mong makita yung FPS mo in real time. So ganun. So ganun kaganda yung app na to, yung Game Booster na meron tayo ngayon guys. So ito na paghiwa-hiwalay niya na. So ito yung mga apps na meron ako. So ayan. Actually ito games din to. So pero ayan. So kung gusto natin mag-boost ng isang game, for example, ayan, Mobile Legends. So i-click lang natin yan. So ganyan lang. So find the Game Booster app on the list and grant permission. So bago yun guys, i-experiment natin kung ano yung meron pang features dito kay Game Booster Pro. So dito sa pangalawang panel is meron ditong anti-ping. So ito yung magpapababa ng ping mo o yung tinatawag na MS kapag ka maglalaro ka na ng mga games. So experimental feature to ni Game Booster Pro. So napakaganda nito, lalo na kung yung lugar nyo or yung area nyo is medyo mababa yung ping or yung MS nga na tinatawag. So pwede mong gamitin tong feature na to ni Game Booster Pro. So sobrang makatulong yan. So paano nga ba to ginagamit? So anti-ping mode is i-click mo lang tong itatoggle mo lang tong itong button na to. So ganun lang kadali mga Tricksters So i-click mo lang yan. So gaya ng pinito ko kanina, click mo lang yan, tapos ayan, maghahanap na siya ng pinaka mababa or pinaka mabilis na ping na pwedeng mag-cover dun sa sa magiging signal mo. So ayan, so binigyan niya tayo ng DNS. So bigyan niya tayo ng bagong ping. So ang instant delay natin is 33 ms na lang. So kahit papaano pag naglalaro ka, yung delay na matatanggap mo is nasa 33 lang. So ganyan
Ganyan kaganda yung Game Booster Pro na itong feature na to ni Game Booster Pro guys, itong anti-ping. So napakagandang feature niyan. So makakatulong yan sa inyo lalo na kung tutok ka sa pag-game mo, kung nag-stream ka, kung talagang need mo ng magandang ping para tuloy-tuloy yung paglalaro mo. So para hindi no interruption. So ito magandang feature yan guys. So next tayo dito. So ito yung sinasabi ko kanina guys, meron tayong FPS monitor. So ayan. Ito yung FPS monitor. So ayan, FPS monitor. Meron ding crosshair kung yung mga FPS game, mga first person game mo. So pwede rin yan. Pwede yung palitan ng kulay, ayan. Tapos meron ding ping monitor, yung ping natin kanina, pwede pa nating i-monitor yun. So ayun yung magandang features nito ni Game Booster Pro. So kung FPS monitor naman, so itagil mo lang ulit tong button. So okay, go. So yan, magdediretso lang agad yan dito sa accessibility to guys. So hanapin mo lang si Game Booster Pro. So ayan, ito sa baba, tapos i-toggle mo lang yung button nya. So make sure na naka-on yung button nya. So it means every time na maglalaro ka, may kita mo na yung FPS mo. So naka-monitor na yung FPS. So Game Booster FPS monitor service is running. So ayun na, ganun lang ka-simple mga Tricksters. So napakaganda nitong features na to. So pwede mong i-top left, top right, bottom left, or bottom right. Kung saan ka mas komportable kapag ka mamonitor ka ng FPS mo. So try natin guys. So for example lang to So kayo na mag-explore mga Tricksters kung saan nyo gagamitin tong Game Booster Pro natin. So for example lang to. So kunyari ito tatry natin ito sa game ko na offline. Try lang natin kasi minsan pag naglalaro ko nito medyo nagiging din siya, nagiging laggy din kung minsan. So ayan, binuboost niya na guys. So ganyan siya mag-boost ng game. So wait lang natin yan. So ayan na. So ibig sabihin magra-run na yung game. So ganun lang kadali mga Tricksters Ano natin. Ayan. So ayan. So yun na, nag-open na yung game guys. So as you can see, para sa akin ang smooth naman nung nung game. So ayan, mas naging smooth siya guys actually. So try nga natin i-open yung try natin i-open yung FPS monitor kung gumagana ba. So ayan, try natin green para kahit pa paano nakikita. So ayusin natin. Lagay natin sa bottom left. Tapos kulay red ganyan. Hindi, kulay green. Ayan. So kung makikita nyo guys, nandito na sa baba yung FPS. So naka-monitor na yung FPS natin. Kung makikita nyo, ito siya nasa baba. So napakagandang features niya guys. Ma-monitor nyo yung FPS ng frame per second ng ng device nyo. So try natin dito sa game. So pwede itong naka-landscape So ayan. So mamamonitor nyo na yung FPS. So ayan. So ganun lang kadali mga Tricksters. So close na natin muna. Okay. So napakagandang features niya talaga mga Tricksters So kayo nang bahala mga Tricksters kung kayo nang mas mag-explore nitong Game Booster Pro natin. Ayan, so itry nyo sa mga mostly nilalaro nyong game, yung mga gusto nyong i-boost na game. So I assure you na makakatulong to sa inyo guys. So that's it for the tutorial mga Tricksters So sana makatulong yan sa inyo, and more tricks to come sa YouTube channel natin, and click nyo yung subscribe button, ring nyo yung bell para ma-notify kayo every time na may bago tayong upload. So thank you mga Tricksters So thank you, and keep supporting page Tricksters. So bye guys.